Ano ba nan? Magtatanong lang po sana kami. Dapat idamagin nyo gamin. Tatanungin lang po sana namin kung saan po dito yung bahay ni Basilio. Si Basilio, yung kapatid ni Crispin. Oo, siya nga yun. Ay, hangko amaw, damagin nyo di kabsat na ni Crispin. Saan po ba dito banda yung bahay ni Crispin? Yun lang. Awa mo't balay na ni Crispin. Sakto. Malapit nang matapos yung kastilyo namin ni Basilio. Matutuwa si Basilio nito pag natapos ko to. Yeah, boy. Yan, malapit na siyang matapos. Sana all. Kagagalaw. Nice. Sakto, natapos na. Oops. Hala! Wala na kaming kastilyo ni Basilio! Paano na yan? Wala na kaming bahay ni Basilio! Si Emma ba yun? Ano kayang ginagawa niya dito? Hoy Emma, anong ginagawa mo? Gumagawa kasi ako ng kastilyo namin ni Basilio, kaso nasira. Ano bang nangyayari sa'yo? Ba't nagkakaganyan ka? Si Basilio kasi ayaw niya akong tulungan gumawa ng bahay. Para yan lang, problema mo. Tulungan na nga kita. Alam mo bang gumawa ng kastilyo, Mercedes? Hindi. Anong alam ko dyan? Paano mo ako matutulungan kung hindi mo naman pala alam? Ako na lang tagahawak, ikaw na lang tagagawa. Sige, umpisahan na natin. Nice. Nice. Ano ba yan? Ang hirap naman gumawa ng kastilyo. Hanapin na lang kaya natin si Basilio para siya na lang gumawa dyan. Sige, tara. Manong aldaway, manong arabein nga dyan makaturturog kanya mo. Nagtakal mo titid mo nga problema kanya ko. Kung saan ang pamayak kanya mo na ya. Ibuong kansan. Apo. Saan ba natin banda hanapin si Basilio? Basta, sumama ka na lang. Ate, pwede magtanong? Ano ba nan? Magtatanong lang po sana kami. Dapat idamagin nyo gamin. Tatanungin lang po sana namin kung saan po dito yung bahay ni Basilio. Si Basilio, yung kapatid ni Crispin. Oo, siya nga yun. Apay damdamagan nyo, no? Ayan natibalay ni Basilio. Pupuntahan po sana namin. Okay. Apay nga apanan nyo. Magpapatulong po sana kami gumawa ng kastilyo. Ay, kasjaya. Saan po ba banda dito yung bahay ni Basilio? Ay, hangko amaw, damagin nyo di kabsat na ni Crispin. Saan po ba dito banda yung bahay ni Crispin? Yun lang. Awa mo't balay na ni Crispin. Ano ba yan, Mercedes? Nagtatanong lang tayo, pinaikot-ikot pa tayo. Tara na nga. Sige, tara na. Ay! Awan damagan niya. Wala na po. Salamat po ha. Ang dami pong naitulong nyo. Walang ano man. Nasumarunod, kayo man lumabas na. Uy, diba si Andres yun? Oo, ano? Tara, lapitan natin. Tara. Hoy, Andres, anong ginagawa mo dito? Uy, 2x2. Ang sarap nito. Patagi naman, Kuya Andres.
Mercedes, anong ginagawa natin dito? Eh, di ba hinahanap natin si Basilio? Sinong Basilio? Ba't ko hawak to? Mercedes, hawakan mo nga. Kuya Andres, anong ginagawa natin dito? Ha? Akin na kaya? Anong nangyayari kay Kuya Andres, Mercedes? Hindi ko alam. Biglang nag-walk out. Baka nag-away sila ng asawa niya. Teka, naguguluhan talaga ako eh. Nasaan ba tayo at ano ba yung nangyayari? Ako nga din naguguluhan sa'yo. Kanina hinahanap mo lang si Basilio. Hindi ko nga kilala si Basilio. Ilang beses ko bang uulitin sa'yo? Si Baak lang ang gusto ko. Si Baak lang. Eh, bakit ka galit? Sinamahan lang naman kita maghanap ah. Tara na. Baka hinahanap na ako sa bahay. Tara na nga. Ana, nabirukan niyo di balay ni Basilio? Pati ba naman to Mercedes hinahanap si Basilio? Siya kasi yung pinagtanungan natin kanina. Madiyo ibagang adaman-damagan yon. Wala na po. Tara na nga, Emma. Tara na. O kisa bang Basilio, damdama ka lang di balay ah. Maalam pa'y laag babae. Init. Init talaga. Tara, upo muna tayo. Sige. Ang presko dito na. Huwag muna tayong umuwi. Presko nga. Kaso, iba yung naaamoy ko. Ikaw ba? May naamoy ka? Wala naman. Bakit? Ano ba yun? Tignan mo, ang dami natin pagtatambayan. Dito pa. Ang arte mo naman. Tae lang ng kalabaw yan. Damo din naman yan. Kailan pa naging damo yung tae, aber? Bakit? Ano ba yung kinakain ng kalabaw? Di ba damo? Oh, di ba damo? Paano naging tae? Siyempre, kinakain niya yung damo. Ginigiling ng tiyan niya. Eh di tinatae niya din. Mutalong ka din eh. Makamuttalin ka naman. Kala mo naman, napakagaling mo. Bakit? May gilingan ba sa tiyan yan? Meron yung metabolism niya. Metabolism? Spell mo nga yung metabolism. Metabolism? Basta yung panggiling ng tiyan niya, yun na yun. Yan, nagmamagaling ka kasi. May metabolism ka pang nalalaman.